Yung totoo, CR ba to o garden? Mm. Hi mga ka-lovers! Welcome to another vlog. So for today's vlog, i-share ko sa inyo yung isa sa pinagkakaabalahan ko during this quarantine. At yun ay ang paghahalaman. Yes, I'm an official plantita na po ng Cavite. Pero as I can remember, dati pa naman, bago pa mauso itong mga indoor plants, may mga halaman na rin ako sa bahay. Nag-start ako sa mga artificial. Kasi hindi man ako marunong magtanim. But lately, feeling ko may green thumb na ako kasi nakakabuhay na ako ng mga halaman. So, ayun, share ko sa inyo yung naging project ko for this week. I actually had 2 projects. First is yung in-order ko na side table from Lazada. Nung nakita ko yun, actually hindi side table yung nakita ko sa kanya. Ang nakita ko sa kanya is pwede siyang patungan ng halaman. Papakita ko sa inyo kung anong ginawa ko din. Tapos yung second is yung makeup box ni Mama. Ginawa ko siyang plant box. Pakalat-kalat lang naman kasi yun dito. Dalaga pa lang si Mama, makeup box niya na yun. So, super tanda na niya. Hindi ko alam kung ba't di ko siya tinatapon. Pero yun, at least nagkaroon siya ng bagong purpose. Naging plant box siya. So, yun, share ko sa inyo kung paano ko sila ginawa. Nakipag-repot na ako ng 2 paso or halaman and kumuha ko ng cactus sa may labas dun sa labas ng gate. Tapos ito pinutol ko yan. O diba? Ito yung old na makeup kit ni Mama na parang mas matanda pa yata sa akin yan. Diba? Nagagawa ng board sa bahay at super mahilig na maghalaman. Sana lang mabuhay sila. Kung saan ko gagamitin to. Bumili ako ng mini na side table para lagyan lang ng halaman. Ewan ko ba, sobrang na-addict na ako sa mga indoor plants. So, ayun. Samahan nyo ako. Check natin kung madali lang siyang buhay.
yung finished product. Wala, nakakatuwa lang i-assemble kasi parang nagbubuo ng puzzle. Ganyan lang siya kaliit. Magkano yan? 185. Oo. Not bad, di ba? Oo, yan, mga kiddos. Ayan, so dito ko nilagay yung bago naming table. Ayan lang, sa baba. Tsaka yan. Diba? Sulit na sulit for less than 200. So, ayun, kaya ako na talaga siya binili para dito. Buti ko. Sarap mag-CR. Maganda pa yung CR namin kaysa sa kwarto ko. See you in my next vlog. Bye! Puso mo, labis-labis ang iyong